Hello, hello, hello. Good evening, good evening. Igorot, Igorot Gardener in Hong Kong. Hello, host. Sabi ni Sir Igorot Gardener in Hong Kong. Hello, sir. Good evening, good evening. Thumbs up. Sabi ni Igorot Gardener in Hong Kong. Thank you, sir. Salamat, salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much, sir. Ayan, ayan. Salamat, sir. Share muna natin. Happy New Year, sir, in advance. Baka hindi na ako maka, tawag doon, bati sa inyo. Nasa ibang account pala ako. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat, salamat guys. Hirap mag-connect. Salamat guys sa dalawang andyan. At saka sa dalawang patamsak nyo guys. Thanks so much. Hindi ako makakonect. Ayan, ayan.
Maginaw. Maginaw na gabi. Thank you so much guys sa dalawang andyan. Salamat, salamat. Hirap mag-share. Sir AJ, good evening po. Maria Lisa, Mama Norms Tamsak po. Sabi ni Maria Lisa, ayan. Thanks so much. Salamat, salamat. Super shout out host, sabi ni Sir AJ Daniel TV, ayan. Welcome sir, thanks so much po. Tamsak po po. Arang pa po, sabi ni Sir AJ Daniel TV, ayan. Maria Lisa, waiting kay Amy Hehe, sabi. Harang po, Ma'am Nord, sabi ni, hi to all po, sabi ni Maria Lisa, ayan. Kaya nga nag-LS muna ako habang nagsusulat pa si Amy, Maria Lisa. Naantok na nga ako eh. Naantok na akong nag-aantay, kaya mag-LS na nga muna. Diba? Para may magawa tayo. Kasi puro naman ng sulat si Amy's. Salamat guys sa dalawang andyan. Sir EJ Daniel TV, may papis-pis si Sir EJ. Ayan. Maria Lisa, oo nga ate, late na siya matatapos doon. Kaya nag-LS muna ako para habang nagsusulat pa, makabutin tayo ng hanggang 12. O baka hindi lang, di ba? Kasi kanina pa ako andun, hindi naman na natapos-tapos magsulat. Kaya inumpisahan ko na kahit na hindi pa 10. 'Di ba? Grabe, ang dami niyang pa-entry, mabubunot kaya tayo doon. Dami niyang pa-entry. Baka hindi tayo mabunot. Sana nga mabunot para may mai-donate. May mai-donate tayo. Marami pa yung isusulat niya eh.
Inaantok na ako. Nakahiga na ako kanina tapos buwangon lang. Lumabas na yung ano namin, yung result. Kaya bukas daw magti-check out kami ng 9. Tapos antayin namin yung bus kung anong oras darating. Hanggang 1 lang yung ano namin dito. Pagka-check-in. Kaya ayan, bibiyahin na naman bukas. Thanks so much guys sa tatlong andyan. Salamat, salamat po. Maginaw na. Hindi mo pa inaan yung ano, aircon nila. Ginaw na. Hindi naman pwedeng patayin kasi ano, masusupukit. Masusupukit ako dito kasi walang bintana. Thanks so much guys sa dalawang andyan. Salamat, salamat, salamat po. Ayan, maginaw. Tawagin mo na lang ako, Maria Lisa, pagka ano, nabunot yung pangalan ko. Para may maidonate natin kay ano, sa mga nangangailangan ng WH. Ayan. Salamat guys sa dalawang andyan. Thanks so much. Sir EJ Daniel TV. Salamat, salamat sir. Maria Lisa. Thanks so much Sisi. Sa paherang-herang. Kuya Ogie TV5, harang, sabi ni
Kuya Ugi TV. Ayan. Tusok na po, sabi ni Kuya Ugi TV. Thanks so much, Sir Ugi. Salamat sa paharang-harang. Sa patusok mo. Thanks so much, sir. Nandito na po ako sa Makati. Sir Ugi. Salamat, sir, sa pagdalaw. Araceli. Jasmine Pador. Ayan. Jasmine Factor. Dan tusok po. Amy's Adventure Vlog. Ayan. From Amy's Araceli. Ayan. Bigyan kita ng jacket mo, Sisi. Ayan. Araceli Claveton. Tamsak. Sabi niya. Erica Gillian. Tamsak from Amy's. Sabi ni Erica. Ayan. Salamat guys sa pagdalaw. Jenilyn May Hernais. Tamsak Amy's Adventure Vlog. Ayan. Ang daming nandito kay Amy's. Ayan. Salamat guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat guys. Thank you so much po. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Hilin. Tapos Arcele. Ayan. Tapos yung isa. Jasmine. Tapos Erica. Ayan, ayaw lagay ni Lolo ng jacket. Isang comment pa guys. Ayan. Pagka di nyo pakadikit si host, pakidikitan naman guys at balikan ko kayo after my LS. Ayan. Thanks so much guys sa mga pumunta dito galing kay Amy's Adventure Vlog. Ayan. Salamat. Thank you so much sa inyong patamsak. Araceli Caraton. Jenilyn May Hernais. Ayan. Jasmine Factor. Araceli Caraton. Erica Gillian. Ayan. Thank you so much guys sa pagdalaw. At saka sa mga patamsak nyo dyan. Salamat. Thank you so much sa dalawa pang andyan. Salamat guys. Bill's Channel. Hello po, sabi ni Bill's Channel. Ayan. May jacket na po kayo. Pwede kayong magbaba ng yung bahay kung hindi pa kayo magkakadikit. Saan galing si Bill's Channel? Kay Amy's Adventure pa rin ba? Kasi maraming pumunta dito na galing kay Amy's Adventure Vlog. Ayan. Thanks so much sa pagdalaw sa aking munting bahay guys. Salamat sa mga patamsak nyo dyan. At saka sa mga paherang-herang. At kung hindi nyo pakadikit si host, pakidikitan naman guys para mabalikan kayo ng bongga. Balikan ko kayo ng dalawa. Ayan.
Pagka dikitan nyo si host, balikan ko kayo ng dalawa guys. Ayan, pagka hindi pa tayo magkakadikit. Ayan. Salamat, salamat guys. One, two, three, four, five, six. Ay, 1, 2, 3, 4, 5. 5. Lima silang pumunta dito. Ayan, ayan. Thank you so much guys sa dalawang andyan. Salamat, salamat. Gila down, Hong Kong, tamsakdan mama, mama host. Play ko lang po harang, may LS din kasi. Ay, thank you so much si Jen. Ayan, nagsabay tayo. Nagsabay tayong mag-LS. Ayan, ayan. Thanks so much. Salamat sa patamsak mo dyan. Sige lang sisi, mag-LS ka lang. Isang oras lang ako, mag-isang oras lang. Para may ano, may attendance kay Lolo. Ayan, ayan. Thank you so much guys sa tatlong andyan. Salamat, salamat sa paglaro ng mga herang-herring. Jiladan, Hong Kong. Still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Mag-isang oras lang ako. At makatulog ng maaga kasi maaga kaming lalarga bukas. Lalabas na kami dito sa hotel at ihahatid na kami sa province. Ayan. At baka sa province hindi na ako makapag-LS kasi nga walang signal doon. Mahirap yung signal doon sa amin. Malayo yung ano, globe. Kaya ano, baka hindi muna ako makakapag-LS pagdating ko sa ano, probinsya. Kaya sinusulit ko ngayon kasi may wifi dito. Ayan. At saka baka bukas ng maga mag-live ulit ako para ano, magpaalam. Magpaalam sa mga ano, sa team na hindi pa nakakaalam. Ayan, 3 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 11 na patamsak guys. Salamat, salamat. Ay, 12 na pala. 12 na pala yung patamsak. Ayan. Salamat guys.
Ayan, ayan. Naka 26 minutes na tayo. Ang bilis ng oras. Four million people in the house. Thanks so much. Nawala daw wifi ni Mariel Gisa. Bakit? Bakit nawala CC yung wifi mo? Salamat guys sa dalawa pang andyan. Excuse. Thank you so much guys. Salamat, salamat. Rinse Temple Vlog. Still in the house. Thanks so much. Salamat, salamat. Ayan, ayan. Naka 30 minutes na tayo. Uwi na kami bukas, friends. Lumabas na yung result. Si
Sisilip-silip na lang po ako. Sabi ni Maria Lisa. Ayan. Maria Lisa. Ayan, tipirin mo na. Mama Norm, sinsya na po. Hehe, sabi ni Maria Lisa. Okay lang. Okay lang si Maria Lisa. Pasulpot-sulpot na lang muna ako. Hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Okay lang, okay lang. I-reserve mo na yung data mo kay Amy's. Baka mabunot ka doon ng 100 WH. Diba? At may maidonate kay kay Pakner Atoy's Vlog at kay Madil Cruz. Ayan, ayan. Pero parang hindi ko na kaya. Talagang yung puyat ko naipon. Naipon na yung puyat ko. Kanina pa ako inaantok eh. Maaga kami bukas kasi nga mag-check out na kami. Pauwi na kami bukas. Ayan. Hehe. Salamat po, Mama Norms. Thank you po. Opo, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Antok na nga din ako. Bawi ka. Tulog, Mama Norms. Kaya nga. Hindi pa naman ako nakakatulog pagka nagbibiyahe ako. Hindi ako makatulog pagka nasa sasakyan ako. Tamsak na, sabi ni Shirley Vidal. Ayan. Salamat sisi. Reply ko na lang yung mo. Reply ko na lang yung premiere mo. Kasi naka-LS ako. Harang, sabi ni Shirley Vidal. Ayan. Salamat guys sa 4 na andyan. Thanks so much. Matulog ako hanggang alas 6 siguro. Kasi hindi namin alam kung anong oras darating yung bus. Kasi ang check-out daw, check-in at saka check-out dito is 6 to 5. Ayan. Sana hindi naman kami abutin ng lunch time. Para makarating ng maaga. Wow, social, may free wifi ang host, sabi niya. Kaya nga sinusulit ko na sisi kasi pag uwi ko ng province bukas, baka hindi na ako makapag-LS. Bakit di ka marinig? Bakit? Di mo ako naririnig? Hello, hello. Di mo ako marinig? Di mo ako marinig pa rin? Bakit di ka marinig? Ayan. Hindi ko ginamit yung headset ko. Kasi nga malayo. Asan ba yung headset? Malayo ang boses mo. Hindi nga ako naka-headset. Ayan. Hello, hello. Hello, hello. Ayan, naririnig mo na ako? Sisi? Pauwi na kasi kami bukas. Kaya ako, matutulog ng maaga kako. Yun. Yun. Matutulog ako ng maaga. Pagkatapos ng magwa 1 hour lang ako. Tapos matulog na. Kasi nga, mag-check out na kami bukas. Hatid na kami sa province. Lumabas na yung result namin kanina. Ayan, ayan. At awa ng Diyos, wala naman. Thanks so much sa 4 million na andyan. At saka sa 13 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Sandali lang, may premiere pa.
Sige lang. Sino ang magpre-premiere? Reply ko na lang yung sayo. Sabay-sabay nga eh. May Grand LS pa nga doon sa kabila. Eh baka hindi na ako makapunta doon. Gabi na eh. Gabi na nag-attendance pa. Kaya ayun. Salamat guys sa tatlo pang andyan. Ayan, naka 38 minutes na tayo. Ang bilis. Ang bilis ng oras. Ayan, ayan. Igorot Gardener in Hong Kong, still in the house. Thanks so much, sir. Salamat, salamat, salamat po. Yan, herang na. Spaghetti. Pasta di lata. Oh. 3 minutes. Harang. Ayan. Harang na. Disneyland. Ren's Temple Vlog. May pa virtual heart siya. Virtual heart ba yan? Yung ganyan. Hindi ko alam yung mga sign. Ang ganda sa Disney. Salamat guys sa isa pang andyan.
Ayan, naka 40 minutes na tayo. 10 minutes more to go, guys. Ganda naman nito. Kuli. March lagi to. Marchi lagi to. Ano ba yan? Tapos, salamat guys sa isa pang andyan. Ayan, ayan, ayan. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a puso na ikalang, anya pa'y tisir-sirbina, nalabas alangan-langan ta, awan amok, anaka basulakin ka. Dita din awan nagbasulag, ngam impaay ko amin, akabailag. Ayan, kakanta na lang ako. Dita din awan nagbasulag, ket in paay ko amin, akabailag. Ayan, ayan. Parang nagagaya ako kay Sir Igorot Gardiner in Hong Kong. Ayan. Sana may gitara din ako para maggitara din ako na kumakanta. Ikaw ba? Sir Igorot Gardiner in Hong Kong, pwedeng paturo ng maggitara. Ayan, ayan. Para habang nag-LSA, nagigitara tapos kumakanta na. Ayan. Hindi lang tayo pinagkalooban ng Diyos ng magandang boses. Kaya trying hard akong kumanta. Hindi kagaya ni Sir Igorot Gardiner in Hong Kong, magaling kumanta at magaling siyang maggitara. Ayan. Sana all. Ayan, ayan. Kita din awan nagbasulak, inaramid ko met amin pagragsakam, ngamanyat insubad mo
Sinaktam laeng to'y pusok, di mo inilala, napudno nga ayat ko. Karim kanyak inka tinalikodan. Ayan. Hindi ko alam yung mga lyrics eh. Naku, may naalala yata si host ah. Kaya nga kumakanta na lang ako. Kumakanta na lang ako kasi madami akong naaalala eh kasi pauwi ako. Ayan. Tignan mo nga yung bed ko, ang luwang-luwang, wala naman akong katabi. 'Di ba? Ayan, ayan yung bed ko oh. Ang laki-laking bed, wala naman akong katabi. Kaya pakanta-kanta na lang ako, 'di ba? Pero hindi ko naman alam yung lyrics niya. Ayan, 48 minutes na tayo, guys. Malapit na. Naantok na ako. Nag-umpisa na ba si Amy? Nag-umpisa nang magbunot? Ang tagal. Tagal, puro sulat, sulat. Sino yun? Anya pa'y tisir-sirbina, nalabas alangan-langan ta. Awan amok, anakabasulakin ka. Dita din nam, awan nagbasulat. Tain pa ay ko amin, kabalat. Jakla mo yung lyrics takat. Dako mati karaoke ta nagkanta aklanganan. Mga masipi aramat. Masipi arak to din. Silang jabusis ko. Sikat ng perdi, nang kiltay kini ayat. Nang kiltay kadagiti arabat. Nag-umpisa na ba si Amy, friends? Ay, naka-LS din pala si Nika. Mabs Kusina, harang pa, sabi ni Mabs Kusina. Ayan. Thank you so much, Sisi, sa paharang-harang mo dyan. Salamat. Thanks so much for coming. Hi, host, tamsak, sabi ni Mabs Kusina. Ayan. Renz Temple Vlog. Nako, ano ba yan? Haha, sabi niya. Ay, parehas na yun. Harang pa, sabi ni Mabs Kusina. Ayan, Mabs Kusina, may pa heart dog siya. Ayan. Thanks so much, Sisi, sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Thanks so much.
Ay, nag-umpisa na ba si si Amy's? Si Smab's Kusina? Dapat pagka ganun na nagsusulat pa, inumpisahan niya ng alas 6 sana. Para matapos siya ng 10 or 11. Ayun, matatapos siya ng alauna o kaya alas 2. Grabe. Ang tagal niyang nag-umpisa. Late. Tapos nagsusulat pa lang. Baka guguntingin pa niya mamaya. Wala na. Silver's TV. Hello sis host, sabi ni Silver's TV. Ayan, thanks so much Sisi. Thanks so much for coming. Tamsakdan Sisi, sabi ni Silver's TV. Ayan, salamat Sisi. Thanks so much sa mga patamsak mo dyan. Dito muna, sabi ni Silver's TV. Ayan. Salamat. Nasa harang, sabi ni Silver's TV. Ayan. Salamat Sisi sa mga paharang-harang. Ayan guys. 6 minutes more to go. Thanks so much sa 3 million people in the house. Ay, hahaha. Ay, hahaha. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Nag-umpisa na ba si Amy? Baka hindi na ako makapunta doon. Inaantok na ako. Bahala na yung mga ko doon. Enter ko. Late naman kasi siyang nag-umpisa. Tamang-tama sana yung niya. 10 o'clock niya. 10 o'clock in the morning. O kaya 6 in the evening. Para matapos siya ng kahit 11 or 12. 4 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 15 na patamsak guys. Salamat sa mga patamsak at mga paherang-herang dyan. Thank you so much po. Naubos ko na yung yung isang bottle ng tubig ko. Ayan. Silver's TV is still in the house. Thanks so much Sisi. Thanks so much for coming. Salamat. Kaya kailangan pagka nag-ELS ka talaga, mayroon kang tubig. Kasi nga, nakakauhaw talaga. Ayan, naubos ko na yung tubig ko. Salamat guys sa 4 million people in the house. Ayan.
Mom's Kusina. May pa heart dog siya. Ayan. Salamat, Sisi. Nag-umpisa na ba si Amy? Alala. Baka hindi na ako makapunta doon. Late na. Antok na si Akits. Inaantok na si Akits. Salamat. Mabs Kusina, Silvers TV, Renz Dimple Vlog, Maria Lisa, Shirley Vidal. Ayan. Waray, tawag ka. Ay, nagbunot na siya. Waray, tawag ka daw. Asan na si, Maria Lisa. Ayan. Nagbubunot na si Amy. Mabs Kusina, madam. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Renz Temple Vlog at Mabs Kusina, madam. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. Naka 48 minutes na. 58 minutes na tayo. Ayan. Dapat alauna nag-start. Di ba nakasit siya ng 10? Oh. Akala ko nakasit siya ng 10 o'clock in the morning. Kasi yun naman ang sabi niya noon. Tapos, biglang yung Mabs Kusina at Renz Temple. Bukas play ko kayo ni Mama Norm. Sabi ni Mabs Kusina. Ayan. Thanks so much, Sisi Mabs Kusina. Sa pa-play mo sa aming mga bahay. Ayan. Hindi mo na ako nakaka-support kasi nakakulong pa ako. Pero babawi ako pag balik ko sa Hong Kong kasi 21 days akong makukulong doon. Bukas pa uwi kami ng probinsya doon, wala na. Hindi na ako makakapag-LS doon kasi mahirap ang signal. Ayan. Mabs Kusina, may pa heart dog. Thanks so much, Sisi. Ka na, Renz? Naka-open ka na ng account mo? Silvers TV is still in the house. Thanks so much. Salamat guys. Sa mga nagbibidyo dyan, thanks so much po. Ayan, naka 1 hour na tayo. Ilampas lang natin ng kahit 4 minutes or 5 minutes. Ayan. Para wag nang mabawasan yung 1 hour. Silvers TV, may pa si Silvers TV. Ayan. Ayan, si Renz Dimple Vlog. Ano yan? Sumasayaw. Dancing. Mabs Kusina. Ayan, may pa heart dog. Ayan. At 2 minutes more. At lilipat tayo kay Amy's. Baka mabunot tayo doon, guys, ng GCash. O kaya WH. Ayan. Pangherang. O kaya maidonate sa mga nangangailangan din ng mga WH. Ayan.
So, ayan guys, nakaano na tayo, 1 hour 2 minutes. Ayan. Thanks so much, Sisi, Mabs Kusina, Renz Temple Vlog, Silvers TV. Ayan, si Maria Lisa, Shirley Vidal. Sino pa yung mga pumunta dito? Galing kay Amy's Adventure. Kanina, Jean, Julia Down, Hong Kong. Ayan. Phil's Channel, Ginilyn May Hernais, Araceli Clavaton, Jasmine Factor, at si Erika Gerlan, Kuya Ugi TV, Sir A.G. Daniel TV, at kay Sir Igorot Gardener in Hong Kong. Ayan. Thanks so much guys. Salamat. And I have to end. Ayan. See you again tomorrow. Kung makakapag-live ako bukas before kaming uuwi. Kasi hindi namin alam kung anong oras yung bus na susundo sa amin dito sa hotel. So ayan guys. Thanks so much. Good night and advance Happy New Year to everyone. Ayan guys, bye-bye!